mga kaibigan. Welcome back sa channel. At ngayon po ay magse-set lang tayo ng light mood. Eh wala akong magawa. So mag, mag lang ako tungkol sa mga salitang ibatan at salitang Tagalog. Okay? So kayo po na bagong uh, dating lang po dito, pwede po kayong mag-click ng subscribe mag-click kayo dun sa notification para ma-notify ma -notify kayo sa uh, updates na video ko. Mag, mag konting jokes lang tayo. Okay. Kasi alam nyo, dito sa Batanes, mahilig din kaming magbiro. no. <clears throat> so, meron na akong, alam niyo ba na may sadyang uh, salitang ibatan na hindi pwedeng ihalo sa Tagalog. Dahil kapag hinalo, yung ibata na to sa Tagalog ay sigurado mag-iiba ang main, kahulugan. Eh, katulad na lang ng ibang mga probinsya. Kanya-kanya siguro yan. Ano? Kanya -kanya. Pero sa Batanes, meron din. Okay? So, ang unang halimbawa ay iyu Iyo. Iyo. Iyo sa Tagalog, pag mong iyo, iyo, yung, I mean, sa'yo. Okay? Sa iyo, sinasabi mo dun sa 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 taga-receive nung nung salita. Iyo. Sa Batanes, ang iyo ay pating. Okay? So, imaginein mo, naghalo ang salita namin na iyo sa Tagalog. Okay, so, <laughs> halimbawa, senaryo, nasa palengke ka. Okay. Namamalengke, nakakita ka ng pating. Tapos, edi curious ka ngayon malaman, magkano. Okay. Dito kasi sa Batanes, lalo sa Batanes, oh, sa Batanes, eh, hindi halos, hindi hunt hindi kinukuha ang pating. Wala halos kuma wala pa akong alam na kumakain ng nag-serve ng pating dito sa mga restaurants or ano. Wala. Okay? So na curious ka. Imagine nakita mo yung iyo. Tapos may nagtitinda doon. So ngayon tatanungin mo. Miss, miss, miss. Magkano ang iyo? <laughs> Ima oh, diba? Imaginin mo na lang yung reaction nung babae nung nagtitinda nung tinanong mo magkano iyo? Ay ba? Diba? So hindi hindi pwedeng maghalo yung <laughs> yung yung salita namin dun sa Tagalog na yun pag relate mo. Okay. Pangalawa. Okay. Ano ba mga na alam. Pangalawa ay uh, utot. Parang may nahamoy ako hindi maganda. Oh. Utot, di ba? Utot. Alam niyo naman 'yan, obvious. Ha? Sa sa katagalugan ang utot, di ba? Utot. Sa Batanes, ang utot ay puso ng saging. Oh, di ba? sa batanes lang masarap ang utot. Okay. So, imagine, ihahalo mo ngayon ito. O, oh, the same scenario. Nasa palengke ka. Namamalengke. Gusto mo magkaroon ng masarap na ulam eh. And by the way, shout out pala sa kuya ko. Okay. Si Kuya Mac na magaling magluto ng recipe ng utot. Ang masarap na luto niya. Okay. So, ngayon, Nandun ka sa palengke. Tapos Eh, syempre gusto mo mag-ulam, okay? Sa puso ng saging. Tatanungin mo ngayon. Nong. Nong. Magkaano uutot? Ano ho, okay. Okay. So, 'yun? Gago. Ayun. Utot. Una, iyo. Pangalawa, utot. Pangatlo may famous dito eh about sa mga yung mga turista yung mga tour guides dito parang t-shirt na tinatak nga sa t-shirt yun yung usok usok in English smoke ah, ba diba? sa amin ang usok U S U K okay usok okay may meron pa kami nun, usukan Okay, usukan. Okay, sa MRT. Okay, so na lang tayo. MRT. Di ba? Mas maraming tao doon. Okay? Imagine mo may pababa doon eh. Doon sa may sa may pababa na lang pababa na ng ano yung underground. Biglang, oh, nag-enjoy ka. Oh, umuusok tong MRT. Umuusok uh, na tong MRT. Ano kaya sasabihin ng mga pasahero doon? Masyado ang nervyoso. Nasaya ka pagod natin. Tuloy natin to. Ay, hindi ho. Eh, ano lang po. Na yung sabi ko, usok. usok. so, gano'n lang tayo. Usok. Usok. Okay? Na hindi pwedeng maghalo ang salitang ibatan sa salitang Tagalog. Okay? Ano pa? Ah, itanong. Actually, ako, experience ko to eh. Tanong. Sa amin, tanong tanong T-A-N-U-N-G Okay? Sa katagalugan, tanong. Tanong is question. Okay. Sa amin, pag sinabi mong itanong, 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 itali. Ang tanong sa amin is tali, yung nut. Okay. Ah, uh, ngayon, ito scenario. Ito very famous to eh, you no? Know, na, na sa mga <laughs> siguro alam na ng mga karamihan turista to. Usually sa mga turista sila gumagawa ng mga sa Facebook na kita ko yung mga memes na ganun eh. Well, ang senaryo is ganito. Ang turista may dalang duyan. Okay. Masyal. Gusto niyang ikabit. Kasi gusto niya magduyan eh. na ko yung lugar. Okay. Ngayon, sabi niya, ay. Sanho pwedeng magduyan dito. Sabi nung sumagot. Jan. Itanong mo sa puno. Ha? Sabi naman. Oh, itanong mo diyan sa puno. Dagat pikunto 'di mo maintindihan eh, ha? Ha? Sa sa pagikyan. So again. Yeon. itanong Okay. Talagang merong salitang hindi pwedeng ihalo sa Tagalog. Actually, experience ko to. Dahil meron kaming teacher noon na super, hindi naman super, pero terror. Nung college pa ako, meron kami. Si Miss Lee, shout out, Ma'am Lee. Kung, kung nasaan ka, nasan ka man ngayon. Okay. Si Ma'am Lee, na ma'am, eh, ngayon ko sasabihin. Anyway, hindi mo na ako mag-grade. Eh. Pero, terror ka noon, ma'am yung teacher namin yan, mahilig magpa recitation. Dapat, pag pumasok ka sa klase niya, ready ka lagi. So, itong lukulong bargada ko, alam na niya, na una siyang tinawag eh, na kasi mahilig yun, oh, give me number, and then, magbubunot, ganito, ganito, o oh, sige, magbibilang. Okay. Itong bargada ko, na wala siyang tinawag. Tinawag 'yon, hindi nakasagot. Etong si si Ma'am Lee. Ma'am, sorry ah. Ma'am Lee, kang magpatayo sa klase mo. Tapos <laughs> buong period. Kawawa naman yung sinong dalawa. Kalimutan ko yung dalawa. yung miyak sa klase natin, Ma'am Non, dahil nahuli mong parehas ang assignment nila. Tapos pinatay mo. Okay, anyway, matagal na po 'yon, di ba? So, <laughs> nasa na kaya sila yun? Alala pa kaya na yun, most embarrassing moment siguro sa klase yun, ano? Pinatayo na, pinagalitan, umiyak yung dalawa. So, ang sabi niya, Castillo, stand up. Sabi ko, eh hey, ma'am, ako natatakot din, pero, hindi ko pinapahalata. Pero, <laughs> kabang-kaba ako, dahil hindi ako nag-review. wala well, hindi hindi ako ready dahil habang nag nagbabasa-basa ng notes yung mga klase ko. And doon kami sa baba, ang ground ng school namin noon. Nag-skateboard lang. Sabi ni Ma'am, alam mo na siguro gagawin mo pag tinanong kita. <laughs> ako naman, <laughs> binalatan ko ng dialect namin. Opo ma'am, wawalayin ko. Sabi ko, ha? Sabi, ano yan? Ay, sorry ma'am. Sabi ko, dinayalek ko lang pero ang ibig sabihin na sasagutin ko po. Kung ibatan kayo, alam nyo kapag sinabing walayin. So then, oh, sinagot ko. I mean, diba, tumayo ako. Ngayon, huwag nyo na itanong ano yung sunod na nangyari. Alam nyo na siguro yun. Diba? Yan ang hirap sa mga hindi nag-aaral. Pang-apat. Pang-apat na ba tayo? Pang-apat. Mamaga. Sa amin, mamaga is magbayad. Mamaga is magbayad. Alam nyo naman yan. Sa Katagalugan, mamaga is nam mam mamaga. Oh, may sugat ka, mamaga. O yung mamaga. <laughs> sa English yun, inflamed. Inflamed, di ko alam eh. Inflamed ba yan? Mamaga. So, one time, may kwento ng again, hindi pwede maghalo ang ibatan sa Tagalog. May nagbabayad na, na tagabatanes sa jeep. Okay. Ang sabi niya, bayad o, sabi niya, bayad, si man driver inabot, tinignan. Saan to? nagsalita. And then sabi nung driver, ay kulang pa ho, kulang pa ho. Sabi nitong uh, pasahero, ay hindi ah, yan yung dati kong pamamaga. Sabi niya, ang sabi ni driver, bisis, wala ho akong makailang kung namamaga kayo. Ang sabi ko lang ho, eh kulang yung pamasahe. So, ayun. Pamaga. At yung <laughs> pamamaga. Okay. Yan ang dati kong pamamaga. Okay. Hindi so, okay. na naman pwedeng magalo. Kasi pagka iba ang dating sa kanya. Wala nga naman siya baka alam kung namamaga siya. Importante yung pamasahe. Kulang. Yan ang hirap sa mga hindi nag-aaral. Ayun po, ang pang-apat natin. Na, natanong, tanong ay I minatanong mean, na na hindi pwedeng magsa, magsama ang ng ibatan dialect sa Tagalog. Okay? Ah, meron pa pala. Yung Arab Arab is fight nang aaway, ganun, aaway. So, again, mayroon na namang A uh, famous na naman po ito, no? Credits dun sa mga unang gumamit nito. Hindi ko alam kung saan nag-umpisa ito. Pero, karamihan kasi ito sa mga turistang pumupunta ng Batanes. Kaya kayo mga turista, pag halimbawa ha, nakarinig na kayo, oh, at least ito, lesson na ito. Na kapag ka nakarinig na kayo ng mga ganun, may intindihan nyo na kung ano ibig sabihin. Like yung itanong. O, oh, hindi na kayo magtatanong dun sa puno. Okay, kung gusto nyo magtali ng duyan, huwag na kayo magtanong dun sa puno. Okay, kapag sinabi itanong mo sa puno, alam niyo na ibig sabihin nun, itali mo sa puno. ba? arab Arap. Nanganga, a sa, sa amin, actually, nang-a-arap, sabi nila. Pinagdudugtong, tinatagalog yung nang-a-arap. Pero kapag binasa mo yun ng dire-direcho is parang nangangarap. Nangangarap, ang sabi niya. Ang senaryo is ganito. Ang sabi ni Manong, wag pagkatali nung sigag uh, i-, i, i ano na relate natin. I tanong mo sa puno. Ha? I tanong mo sa puno. Eh paano sasagot yung puno? Okay, nagdaan na tayo doon sa itanong. Now, sunod. Eh uh, i-relate na lang natin sa sabihin niya, huwag kang dumaan jan sa may bandang manok kasi nangangarap 'yan. Nangangarap 'yan. So si turista, sabi niya, ay po pala yung mga manok niya dito, 'no? Pati manok nangangarap. Oh, di ba? So, ngara <laughs> manok na nangangarap. Ay, ay mga manok uh, nangangarap. Eh ang ang point is wag ka dumaan dyan kasi nangaaway yung manok okay baka tukain ka or something uh, kasi yung manok is may may magong uh, ngasisiw okay? may mga anak so pagka lumapit ka minsan defensive defensive yung nanay ang ang akala niya is kukunin may mga anak kaya di inaarap ka oh. okay so pag nangangarap is nang nangaaway yung ganon kaya, kayo, na manonood, <laughs> pag sinabi namin nangangarap yung manok, yung kalabaw, yung ganun, totoo po yun, yung nasa isip nyo. Kalabaw man ay nangangarap din. Ang doon na lang muna, at <laughs> mag-iisip pa kung ano. Kung meron kayo naisip, na pwedeng i-relate doon sa i-comment nyo lang sa baba. Okay? Huwag pong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para kayo ay ma-update sa video. Okay. Okay, so maraming maraming salamat po. Hanggang doon na lang muna ang aking kwentuhan ngayon. And then hanggang sa muli at maraming salamat po. Tungkol na rin naman ito sa puro kalokohan. Joke. Ah, uh, ang hindi po alam ng karamihan ay ang tatay ko minsan naging artista. One day nung nag-uusap kami, ang <laughs> sabi ko tay gusto ko sana pa-opera tong baba ako para umikli naman masyado nang obvious eh eh minsan pag yumuyo ko ako nasasaktan na ako eto sagot niya baba ko, kayo, sa akin pag mo pila-opera ko kayaman ako ko sa'yo